see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. 6:41 to be exact. Ha? What about the volcano? What was that message for? Nakita nga si sa phone, pag may alert, yung phone, nag-a-alarm sa volcano, nagtutuga nga ang volcano, nag-erupt. I can't see the volcano. Yeah, it's cloudy now. Ulit kami guys. Yung volcano, nag-erupt pa din siya. 8:49 ng gabi. 8:49 bagi. Ng Bangi. Gabi. Gabi. Gabi punta kami sa farm plate. Farm plate or farm plates? Hindi ko lang sure. Farm plate ata. Kasi sabi ng kapatid ko, maganda raw pumunta doon pag gabi. So punta kami. Ano? That's rose fudge. Sa labas pa yung car. Di pa namin yung pinasok kasi nga aalis ulit. Ito, ang daming TikTok. Because of the volcano. Siya yung ang saya niya na first time niya makakita ang gano'n. Sabi ko pa maging masaya kasi yung mga tao dun sa baba. So, hindi naman siya yung grabe. Yung parang kunti lang, di ba ma? Hindi naman siya yung yung volcano, hindi naman siya konti lang, yung parang may bumubuhos na lava. Nasaan chinelas mo? Nag-transfer din ako ng clips sa anto ka na? Son? Kumain ka na? Nag-transfer din tayo ng clips. It's alright, mama. How do I get freaking Sa di ba? Kasi napuno na to. Pailawan lang natin siya. Should I stay or should I go? Ano? Nilalamig na yung mga seniors. Ang sarap-sarap nga ng hangin kasi presko lang. Presko lang siya. Okay. Naiwan ko yung case nyo. So, inutusan ko si Holly pumunta sa third floor para kunin. Sinamahan siya ni Lolo. Antok na si Lolo niya eh. Sabi ko gusto mong paiwan. Ayaw naman. Ayan na siya. Sumasayaw pa. Hurry up. Sumasayaw pa doon. Thank you. Did you wee? Because, well, you should have. But there's no, I don't think so. They have toilets there. Farm plate, di ba? Farm plate, okay. Nakapag-traffic si Kuya. Nakapark siya dyan sa may gilid. And yung pinuntahan natin nung nakaraan, ang daming tao. Ang daming cars din doon. Di ba, Kuya? Okay. Si Papa nilalamig na. Mahangin kasi. So para sa kanila lamig-lamig na. Sa amin, presko ang pakiramdam. Hindi ka pa antok ka, Son? Wag na lang. So, dito na lang, mag-park ka na lang. Ayaw mong pumasok? Ayaw niya sumama. Sige. Ito na kami, guys. What did you say, Holly?
Ayun, no, tinan mo. Oh. I thought it was just an old farm place, not with lots of Akala mo farm. It's not farm. It's farm plate. Ayaw mo sumama, Son? Hindi na po. Oh, sige. Mag-sightseeing lang kami dito. May entrance daw na 75. Sabi ni Yinga Bicolana. Kasi dito, nag-vlog na siya dito eh. Okay, Son. Hanapin na lang ikaw namin. Sama sana kita eh. Ayaw niya naman. Saan ang entrance pa? Kaya. Kuya, pwede mag-park dito? Oo. Kasya siya. Pwede siya mag-park dito. Ang laki ng gate. Malaki kasi yung car na. Mabait yan, kuya. Mabait ang aso mo, kuya. So, hanggang panglabas kami ng 9. Magsasara na raw sila mga 35 minutes na lang. Sayang. Doon na lang sa puro. Alam mo yan? Sa Boulevard. Aha, doon na lang tayo. May maano kita. Tapos i-park lang natin to sa ano. Magtusok-tusok kasi. Yeah. Balik na lang tayo dito next after ng birthday mo, ma. Tapos dito na tayo mag-dinner. Kasi sayang din yung kasi sabi niya mag 30 minutes na lang, magbabayad ka pa ng entrance, tapos wala nang pagkain na mabibili. Ay, sabi ko, sayang naman. So doon na lang tayo sa New Road. Maganda daw doon eh. New Road? Ay, saan pa? Sorry. Saan ka? Sa Boulevard. Boulevard. Puro? Anong tawag doon? Gapi. Oh, anong tawag doon, Son? Puro? Puro. Barangay Puro. Barangay Puro. Doon na lang kami. Oh, may motor dyan, Son, ha? May motor sa gilid mo. So, doon na lang. Kasi 75 ang entrance. Tapos, 30 minutes na lang sila. Magsasara na sila. Then, wala na. Sarado na lahat ng kainan. So, next time na lang. Akala ko kasi. Tagahan na lang. Oo, next time. Siguro mga Tapos, dito tayo mag-dinner. After, siguro, hindi bukas kasi birthday ni Mama. The next, mag-dinner tayo dito. Diyan tayo na lang kakain. Kasi may mga tusok-tusok din naman daw sila. Kasi sayang din. Wala lang pagkain. Yung mga ilaw na lang daw. Ayan, ang ganda rin sana. Pangalawa na to, so na hindi natutuloy ang farm plate natin. Pero at least alam na natin kung saan. So, dito na mag-start yung mga luto-luto. Mga luto-luto. Ini ang mga luto-luto. Ini man lang. Pasiring duman. Parang konti na lang. Debut, yun nga muna natin. Ikot muna tayo. So, Embarcadero to eh. Ilingon ta dyan. Kasi yung sa vlog ni Ying, yun? Mahaba. Baka bako man inima, baka duman sa saro. Ayan ini. Ayan yung nila, Christmas tree dito. Maputon. It's 9:49. 9:49 na guys. Dito, ang tawag daw dito ay Puro. Ayan, maghanap lang kaming parking. Ay, tama-tama. Umalis na si ate. Kasi tatawagan natin si nasan yung masarap na balot. Na. Tawagan natin si Tita Ying. Can I use it? No, Tita Ying's not here. Tawagan namin si Ying kasi sabi ni dito daw yung masarap ang balot. Ayan naman, inaano. Ay, si Dua. Ay, si Son. Grab a drink.
Grab a drink. Hindi man pigsisimbag ni Ying. What is on my lap? School bag. Ay wow, magkano yan, baby? 70 daw. Later, di ka pa naman magsasara, no? Hindi pa naman. Maglibot-libot muna kami. Okay. We're gonna come back, Baba. We're gonna find the ballots first. Come on. Asan yung masarap na balot dito, ate? Sa dulo? Sa unahan pa? Sa unahan daan. Pwedeng pa-reserve na ako, ate. Daanan namin. Ikaw makaya? Mangga, you want? Malso? Medyo pero meron kami mamanibalan. Ano yan? Yung hubal. Ubat. Sige, ate. Bakman, Indian mango po Indian yan. mango. Oh, sige. Magkano po? 90 lang, ma. Okay, reserve ko na yan. Apo, tatlo, ma. Pa-reserve ko na yan. Tapos ate, hingi ako ng mamaya na. Basta reserve ko na balik kami, ate. Mix naman bago. Opo. Hiwalay po, hiwalay. Sige po. Thank you. Balik kami, ate, ha? Nagsasara na sila. What's that? Ha? Where's the balot? Baba, watch out. Nasa dulo raw eh. Baba. Go with Lola. Go with Lola. Then I where to go. What's that, Mama? What are we looking for? Balot. Nasaan ang balot? Ano yan? Ano yan, kuya? Chorizo, ma'am. Chorizo. Nasa? Malayo na. Ang layo na natin. Hindi pa rin natin nakikita ang balot. Ate, saan yung balot? Sold out naman. Dito ba? Opo, sold out na. Ay, wala na. Maaga-aga na ubos ng balot. 2 tray na yun, ma'am. Walang balot. Doon, ate, yun. Wala yun. Wala, palamig lang na nandyan mo sa baba. Ano na yan? Parang ang sarap pa. Kaso busog na tayo. Balot ang hinahanap na. Sunod, ma'am. Yan, ang sarap. Ano to, ate? Seafood. Seafood. Dahil nagsisimbag si Ying. Wonderful drink. Ha? They make wonderful drinks. We're gonna get the mango, the sour mango. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it's a bit, I won't pretend that it doesn't matter. My attention. Feeling with is how it's supposed to be. Pasaran na kasi. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. They had the song on. That's why Ano natin yung I mango. want you to let it Ate, for pick up. right so much better than I speak. I Wala ka ng ilaw, ate. need best friend. Gawin na, Papa. Ma. Hope I'll be happy without right now. Don't know what to do. It's hard to get over. That's the sauce. Damihan mong bagong ate. Yes po. Tapos ito din, yung Opo. spicy.
Sarado Sa, na, ma'am. ang balot ka dun sa may maraming pagkain. Ayan na, ma'am, sarado na. Yung balot Wala na na. grilled. Warang naman daang. Medyo na late kayo, ma'am. Yan po yung trending na grilled balot. Grilled? Opo. Grilled ba yun? Yes, Yung ma'am. grilled? Sila po yun. Nandito po lahat sa amin may scallops. Kaya lang hindi nagtinda. Wala na, naubos natin. Opo. Grilled balot. Gusto ko. Grilled balot. Ha? Uni kayo, may mangga si ate. Sabi mo wala. May mangga po. Masarap ang bago namin, ma'am. Doko Chanel, wala na. Oral daw ka mo po ka sa ate. Opo, pag hindi po naguran, ma'am. Anong oras kaya? Mga- Anong oras nasa tapos Three. niya na ano? Mga 3. Minsan, ma'am, naga 10 or 11. Pero si kuya, so nagtitrending na balot. Balot. Nauubos siya agad-agad. Opo. Liet! Ay, hi! Boyet! Ay, Josa! Diyos. Josa, may balot ka pa? Ay, ubos na. Sila po yun. Ubos na po. Opo. Sayang. Ha? Dumano, turog na, turog. Wala na si Diyos ang sarado na yung Ubos na grill. po. Yung sikat, sabi niya, sikat daw yan. Mga trending na mga ano. Wala na daw. Saan pa kayo may balot ate? May balot pa di Boyet? May balot pa. Wala naman. Wala na. Dahil na may mapakalan dito eh. Wala nang balot di Boyet na gatinda. Kahit ano, Maski balot. sa baba. May baba ma. Pero yung grilled balot, eto lang, siya lang. Opo. Wala na si ate. Yung mga balot, marami dyan. Lalako dyan. Marami daw sa baba. Ay, thank you. Ayan, nakauro na si Matamabay daw kay ate. Diwa ang babalikan may dumasa ino sa kaligi babalikan niyo. Nagpunta kami sa farm plate, sarado na din. Opo. Sa ano po ito talaga? 9 o'clock. Ayun. O, sige na. Ang wallet natin. Umiwagin natin ang wallet. This is my makeup bag. Kaya may ito. Free na lang yan, bibi. Thank you. Say thank you to ate. Thank you, ate. But bukas may... hindi bukas. The next day. Kailan ang ano mo ulit ate? Everyday may mangga Opo, ka? everyday man po, madam. Kung wala pong Indian mango, kalabaw, kung ano po ang available. It's so masarap. Ito masarap? Medyo sweet na kasi yan. Kaya nagustuhan niya. Kaya one more gaba? Maganda ngayon hindi umulan. Yung ano, Kahapon. ma'am. Pag nag-uran, wala. Kahapon mo. Wala din kami. Iyo po, ma'am. Magbada dyan sa baba ba? Magkano ate lahat? 70 lang, ma'am. 9 times 3. Ilagay ko na lang, ma'am, dito Apa. sa stick. 5, ma'am. Apa. Ano lahat yan? Sa yung silyo. Ano hindi mama? 100, 250, 20. May 20. Tingnan, pati din silyo. Pati bahay, wala na ako. Ayan. Thank you, Thank ate. you, ma'am. Very sweet man to. Dito ka Ayan, ating gayon. mangga. Bye-bye, baby. Thank you, ate. Thank you po. Ay, so ano mo, ma'am? Salamat. May atin na to, no? Opo. Happy New Year, ate. May dalawang asin yan, ma'am. Tapos 4 na pag-uong. Thank you po. Ngayon, hanap tayong balot. Yeah, yung ano niya pala. Gusto niya. Di ba, you have already that one, Baba? No, I don't have what? It's on Yeah. one of my dad. Alright. My school one. Which one you want, go? Alam,
pick first. Pick what color you want. Wait. What color? I want like a brown or a baby blue. Ah, it's up to you. This one. Okay. Yung blue daw ate. Sabi mo, eto po. Say, eto po. Ito po. Alright? Dapat ganito dun sa plaza nyo. Happy New Year. Okay, come. Why is it like this one? But No, it's alright. Manap na lang ng balot digdi pa. please, don't. As tayo kung may balot dito kila ate. May balot po kayo? Saan pa? Ah, sige pa. Salamat po. Ah, grilled din. Ah. Grilled balot na dito meron. Sabi na yung ano yung mayon. Dito ko kinuhaan para makita ma-zoom in. Sobrang ano na bumababa na yung lava. Yeah. Yung lava niya. Mom, you should send the video to Ilang Dad. araw na siyang ganyan. Ngayon lang namin nakita yung lava kasi nga maulan lagi dito. Tsaka may fog. So this time nakita na kasi hindi ulan. Do I have butter? Hindi ba yan kailan kaya yung matatapos? Kaya yung corn niya. Last two. Ayan na yung corn ni Holly. Ayan yung mayo natakpan na ng clouds. Ng fog. There's butter, right? Yes, it's hot. Hot, yeah. Put it there first. Kasi mainit. There, Lola. Mainit daw. So good. Natakpan na yung mayo ng clouds. Hindi na natin makita. Oh. Kanina, kitang-kita yung pag-erupt. Ayun, mayroon pang konti. I'm gonna go sit down, Mama. Okay. And Oh. Anong oras? 10:35 na siguro. Hindi kami nakahanap ng balot. Okay, let's go, Baba. Late na nga. Wala na naman kitang lakwang balot. Diyan daw sa may Legazpi sign daw. Kung dahil dyan na nagtitirin ng balot. Mailing kita. Babi maagihan kita. Ipupush mo talagang balot. Kaya ng beses kita nasarahan. Ilang mo nandiyan pa sa baba? May nagkakaranta. Oh, sumama ka pa. May balot. Balot po. Magkano kuya? 35 ma'am. Ha? 35. 35. Ano siya? Ilang days? Ano kuya? Ulit lang sisiw mo. Maliit? Okay. malaki. Ayoko nga malaki. Pugo din. Mainit. Ilang balot ma'am? Dalawa. Ilan sa'yo ma? Oh, si mama dalawa din po. Bali apat. 4. Ikaw pa, mabalot ka pa? Saro, sa 5. Tapos dalawa din sa akin. 7 po lahat. Nasaan yung mayon dito ko na hindi natatana? Ay, ayan pala! Ay, Sa kabila ma'am. doon tayo sa kabila, Holly. Saan hiling? Iyo? it's coconuts. Ha? Where? Yeah. May buko. Ang daming bunga ng buko. Okay, let's go. Masarap dito maglakad-lakad. Ayun. Kasi maliwanag. Nilalamig ng mga seniors. Dahil man gayon, ikayon nilalamig. Yung mga seniors nilalamig. Uwi na tayo. Wala nang, ang balot kulang na.
Tatlo na lang yung balot. Walang balot. Ano ba yan? Naubos na lahat. Nakabalik na pala kami sa bahay. Saan ko dito? Tingnan natin. May kang plato. Mariligid. Ha? Kita pa ba yung ngayon? Ay, oo. Kitang-kita na dito din. Pero pag dito sa camera natin, ayan. Do you want me to put this that way? Ayan. 11:32. Ang dami natin pagkain. May corn pa ako dito. Si Oli tsaka si Mama, kinain na yung sa kanila. Meron pa tayong mangga. So ito bukas, okay pa to. Tatlong ganito. Tapos may isang free, kinain na ni Holly. Kasi pasara na sila ate. Sabi ko nga, may mangga pa. Buti na lang Ma, dakulong kakaan, ma. Hindi pwede. Ang ano, kung dakulong siya maglagkibalaw. Yung, ano yun? Yung bagoong. Grabe ang asad ka. Ito, tinaga na asukar. Pero, di mo na may sumangga sa paglagnya kang, ano, dapat yan, arog-arog lang ka. High blood ka pati, eh. Ito yung corn. Ay, ano na siya. Basta mainit-init. Mainit-init pa. Ito naman unahin ko. Meron pang, ano, coffee. Yung balot na. May balot pa kami, may penoy, may... Yung balot kasi dalawa na lang. Yung penoy, isa. At tatlong balot, isang penoy. So, merong 4. Yung penoy, yung may parang guhit. Tapos, pugo, 2 ganito. Tapos, may suka, asin, and kinain na yung isang manok. Yan, kainin namin ni Mother. Yung bagong, ang daming binigay ng ating bagong. Ano yan yun? Asin na may ano, may lada. Sili. Tapos yung bagong ganito, 4 na ganito. Diba? Anong ulit kain kami dyan? First start kong kumain ng midnight. Ganito dapat nila kumakain. Masaman kasi bago mainit. Hindi na naman nagpakita si Mayon. Si Mayon. Time